ako sa mga taong di mabago. Ang sistema na napako sa eksenang nakabalot sa eksema. Mga salot umeksena, diktador na mga boga. Silang mga buhay ang protektor ng mga droga. Dahil doon maraming di nakapagsuot ng toga. Pangarap lumubog parang trahedya ng pagoda. Napakarami ng buhay na sinalanta. Relasyon na mag-anak unti-unting nilalanta. Makinig sa kinakanta at sa mga binabanta. Kung ayaw mo rin sa droga, halika lumaban ka. At harapin ng maayos ang kinabukasan mo. Baka magsisi ka, huli na ng lunasan mo. Ang di mahanap ang sagot. Ano bang meron at wala sa mga bawal na gamot? Mga batang nasangkot, parang kawal na takot. Nagpupubli sa madilim, tanging karamay ang lungkot. Ang aking pagmamasid, masinsin pa sa mahinarya. Kung paano umandar ang ganitong klaseng makinarya. Hindi to literal at may ibang klaseng mekanismo. Kapag sinakop ka, daig pa ang imperialismo. Sa konting halaga, pagdating ng kabiyayaan, ipapagpalit mo sa sandaling kaligayahan. Mairaos ang nais sa radikal na pagkauhaw, hanggang dumating ka sa pisikal na pagkagunaw. And maybe you've fallen down, and maybe you just took the long way home. But baby, you could never love you like me. And one day this will fade away. In the mirror you'll see a smiling face, and standing next to you will always be me. Yeah, me. Wala nang pinag-iba ang alagad ng kasamaan sa bumibili ng droga at halaga ng kasarapan. Nagdagdag ng kasalanan, nagdala ng kamalasan sa mga kabataan at sa mga kababayan. Ayoko sa tao na umaani ng damo, lalo na sa mga taong gumagamit ng bato. Alam ko wala akong karapatan sa gusto nyo. Wala ring masama kung papakinggan nyo ang gusto ko. Wala akong pakialam kung ikaw ay nababagot. Ang akin lang sa gitna ng krisis, di yan ang sagot. Ang mga dahilan mo, nasabi ko na yan noon. Kaya mo ring magbago dahil may Panginoon.